our regular Meet the Press. Today is December 2, 2021. And once again, we have a very busy week, especially for our two standard bearers who are joining us here today. Maya-maya po, may mga sasali rin po sa ating usapan dito ng ating mga senatorial balls. But without further ado, we'd like to open now our session for today. Let's first hear from our presidential standard bearer and our Partido Reforma chairman, no other than Senator Panfilo Ping Lacson. Sir, you have the floor. Ace, good morning to everyone. You know, last week I filed the Senate Resolution 954. Yeah, condemning the continued presence and hostile acts of Chinese maritime vessels within our exclusive economic zone, sa West Philippine Sea. This is in support of the Senate bill filed by the Senate President last June, Senate Bill 2289. And the committee chair of the Committee on Foreign Relations is gracious enough to schedule a hearing on Monday, so we can articulate our views in this regard. So many issues involved. While Senator Pimentel expressed some apprehension regarding the implications on the bilateral or the diplomatic relations between China and the Philippines. I understand it's a concern, of course, but let me say this. On top of the national security issue that China's aggression entails, it cannot be denied that the inability of our fishermen to fish in our own waters due to unabated harassment by Chinese Coast Guard and their militia vessels also poses threats to our food security. Consider this, malinaw na hindi ito usapin ng pag-aangkin. Hindi lang ito usapin ng pag-aangkin ng ating teritoryo. Usapin din ito sa sikmura ng ating kababayan. Yung Philippine Statistics Authority, ang sabi nila, ang nahuling isda dyan sa loob ng isang taon, 300,000 metric tons or 300 million kilograms of fish. Yan ang yield ng ating bansa nang galing sa West Philippine Sea. Kung isang pangkaraniwang pamilyang Pilipino, base sa statistics ito, kumukonsumo ng 40 kilos ng isda sa isang taon, ang kawalan ng kakayahan o yung karapatan na mag-fish ang ating mga mangingisda sa West Philippine Sea, ang ibig sabihin nun, 7.5 million Filipinos ang parang pinagkakaita natin ng ulam na isda, sa loob ng isang taon. So yan po yung implikasyon sa bukod sa ating sinasabing national security concerns. Yung food security mas mabigat yan kasi dikit sa sikmura ng ating mga kababayan yan. So yun ang gusto ko lang ipaalam sa ating mga kababayan na importante na matalakay yung Senate Bill 2289 ni Senate President as well as the Senate resolution that I filed. At sana maging makabuluhan at umabot sa pagpapasa ng isang kaukulang legislation o batas para hindi lamang tayo umaasa doon sa UNCLOS, yung international law, yung United Nations Convention, kundi magkaroon na rin tayo ng tinatawag ni Senate President na municipal law. Meaning, magkaroon tayo ng enforcement authority or power doon sa saklaw ng ating territorial waters. Kasi nang kulang sa ngayon. So, doon sa siguro hindi hindi naman nakakaintindi na hindi abot yung tanaw ng wisdom behind the bill filed by the Senate President. Yun po yung kahalagahan na magkaroon tayo ng tinatawag na municipal law by way of Senate Bill 2289. So maraming salamat, Ace, at sasagot kami sa mga tanong ng ating mga kaibigan mamaya. Maraming salamat po, Sir Ping. I would also like to request our Senate President and Vice Presidential Standard Bearer, Senator Tito Sotto. Senator Sotto, you have the floor, sir. Yes, thank you, Ace. Good morning again, partner.
And good morning to everyone virtually present today. Thank you for joining us once again. Yung nakalipos po na linggo, samot-saring balita ang tumambad sa atin. Nangunguna na dyan yung pagkakadiscovery ng bagong strain ng COVID, yung Omicron daw. Omicron variant, no? Kinakabahala ng ating mga kababayan. Dapat yan, biglang linaw agad ng DOH. Yung, halos kasabay ng balitang ito, yung isinasagawang mass vaccination dito sa atin, kung ano naman ang nakikita nating posibleng epekto ng Omicron variant natin, dapat mayroong mga hakbang na sinasagawa ang gobyerno ukol dito. Mapapag-usapan natin yan. At dagdagan ko lang po yung sinabi ni Senator Lacson, ang intention talaga nung 2289 is really the terms. Actually, we're highlighting terms defined in the United Nations Convention on the Law of the Sea, which we are a party of. Therefore, it really forms part of the law of the land. However, by enacting a municipal law or a domestic law to that effect, our rights over these maritime zones are fortified. Yun po ang dahilan nun. And we expect the hearing to be conducted very soon by the Committee on Foreign Relations and Committee on National Defense chaired by Senator Lacson, Pimentel and Lacson. It's scheduled on Monday, so we look forward to it. Thank you again. Good morning. Maraming salamat, SP. Meron na po tayong mga nakapilang magtatanong. So first on the line to ask her question is Ms. Mayan Los Baños of TV5. Mayan, go ahead. Okay. Good morning, SP. Good morning, Senping. Good morning, spokes. SP and Senator Ping, vaccine po yung yung issue ko. Yung no work, no vaccine policy po. What's your thought about it, sir? Is this really the way to go para po maabot yung sinasabing 70% or more? Or you have some qualms about it, sir? Kasi pag right now pag walang vaccine, kanya-kanya daw pong swab test and sagot ng empleyado kung wala siyang vaccine. Well, there's some sense into it, ano? Kasi kung sarili lang ang inintindi noong ayaw magpa-vaccinate, hindi niya naiisip na dapat kapakanan din ng ibang tao, lalo na yung kasama niya sa trabaho o yung nakakasalamuha niya. I think we should be responsible enough and maging personal obligation na lang natin yan, na kung di natin naalintana yung sarili nating kalusugan, isipin naman natin yung kalusugan ng iba, no? Kaya nga tayo nag-maintain, kami nga ni Senate President, ano, nagtitiis kami na talagang yung sa aming mga sorties, ano, umiiwas kami na magkadikit-dikit yung mga tao dahil hindi naman natin matanong isa-isa kung lahat bakunado. So, yun, we maintain our discipline in this regard. And aside from protecting oneself, it is more important to protect the others. So maganda yung inisip ng national government na nagkaroon ng yung national vaccination holiday, ano? Ang iniisip nila makapagbakuna ng 5 milyon tao. So I think we're in the right direction. That's the reason also why continuous yung pagbaba ng mga infection sa ating bansa. Ang kinakabahan lang natin, tulad na nabanggit ni Senate President, yung Omicron. No, hindi natin alam at parang halos sigurado pwede may makalusot dito. So again, yung protocol, especially yung contact tracing, napaka-importante in this regard. Thank you, Senator. Yes, people. Yeah. Ito yung tinatawag na caught between the devil and the deep blue sea. Meron kasing mga, I understand there was a full page or blown up item about some people who are planning to take government to court, no, for forcing the issue. Sa akin kasi, okay ang vaccination. We support that. A nationwide vaccination program, yes. Pero siguro I will go to the extent of convincing or inspiring our countrymen to do it, not forcing. Ganon yung aking pananaw. Kaya gusto ko rin makita kung ano itong sinasabi tungkol dito sa magpapile ng sa Supreme Court ng
the COVID-19 call for humanity group. Yun yung nagtatag yata nun eh. So sila yung naghahabol niyan. But again, as I said, kung through information, through convincing, through inspiring, okay lang. Siguro wag puwersahan. Baka ganun ang mas magandang pananaw natin dyan. Ngayon, doon sa Omicron ba yun? Omicron, no? Ang initial na mga research na nababasa ko, ang sinasabi, hindi ganun kalala yun, ha? Kaya we need to study it more. I think the DOH and the IATF should go into a full-blown research on the matter. Kasi baka nagkakatakutan tayo nang wala sa lugar. Merong research na lumabas galing sa South Africa na ang symptoms nga mahina eh ng Omicron. Pero talaga mayroon siyang pagkakaibang variant. Ganon. Baka pahina na yung mga variant. Baka sakali. Thank you. Sorry, before lang po yung second question ko, Spokes. Follow-up lang kay SP. So SP, hindi kayo pabor doon sa no vaccine, no work policy? Medyo. Parang hindi ako pabor doon. Parang medyo kumbinsihin na lang natin. Huwag nating pilitin. Hindi ba? Ewan ko. Right now, that's how I look at it. I've yet to be convinced otherwise. Okay. Siguro, madagdagan ko lang niyan, siguro mas maganda balansahin natin yung incentives na binibigay versus yung disincentive. Isa siguro incentive na isip natin na maski hindi pumasok sa trabaho, basta't nagpabakuna, siguro wag nang i-mark absent, sweldohan na lang. Siguro isang incentive yon para I go along with the Senate President, kasi may human rights issue ito kasi katawan ng tao yan eh. But then, kailangan din naman natin, sabi ko nga kanina, protektahan hindi lamang yung may katawan, kundi yung mga makakasalumuhan niya na pwedeng mahawa kung sakaling hindi siya bakunado at ma-expose siya sa COVID. Thank you. Meron kasing issue Teka, bigla ko lang naisip, Meron kasi na sinasabi na no work, no vaccine, no work. Sinasabi nila. Yes. Kung work from home siya. Kung work from home siya. Hindi ba? Pipilitin mo pa rin siya. Tingnan lang, timplahin mabuti ng IATF at saka DOH bago sila nagre-recommenda sa presidente. For my second question po, SP and Senator Ping, sir, ito nga yung tungkol sa Omicron, parang it's a never-ending cycle. Parang ang baba na ng cases natin, 400 na lang the other day, tas ito na naman, may brewing na naman na bagong variant. Parang pag nanalo po kayo bilang Pangulo at pangalawang Pangulo, how will you address this? Plus, isa pa po, isang compound question na lang po. How will you address yung parang never-ending cycle po ng problema sa pag-mutate ng virus? And yung hesitancy po sa vaccine. Kasi kahit nagkaroon po tayo ng 3 days na vaccination program, marami pong reports na sa mga probinsya, nilangaw po yung mga vaccination sites kasi ayaw ng mga tao magpabakuna. Yun lang po. Akin ang unang-una, dapat science-based. Magbase tayo sa siyensya. Hindi pwedeng hula-hula. Second, kailangan proactive. Pagka nahuli tayo doon sa pagkuklose ng borders, alam naman natin na identified namin yung mga bansa na nagkaroon ng kaso, medyo maiwanan na naman tayo sa kangkungan, so to speak. Nangyari na yan sa COVID-19, hindi ba? Malinaw na napabayaan yung contact tracing doon sa pasahero na yung couple na nagkaroon na ng infection nandito sa ating bansa, napabayaan yung contact tracing. So napaka-importante yan eh. Di ba sabi ng WHO, vaccination, distancing, hygiene, lahat ng protocols dapat sundin. Yun dapat ang i-impose ng ating gobyerno. Hesitancy, Senator Ping. How will you address it? Tama si Senate President, yung information campaign, massive information campaign. At saka daanin nga natin sa incentive, balansahin natin yung incentive saka yung disincentive pagdating sa vaccination. Napaka-importante makuha natin herd immunity eh. Kasi meron na tayong empirical data tungkol dito na kung sino mauna doon sa herd immunity or even more than the herd immunity, yung sa number of vaccinations,
mas nakakaangat tayo pagdating do sa infection. Meaning, mas menos ang infection pagka vaccinated. Thanks, sir. SP po. Aside from that, dagdag sa sinabi ni Senator Lacson, government should really, hindi ko sigurado kung naayos natin sa budget pero dapat talaga magkaroon ng free testing Dapat talaga free testing Para, kaya yung iba nag-aayaw kasi may bayad. Diba? Kaya sinisipon, inuubo, sabi ng pamag-anak, magpa-test ka nga. Ayoko, may bayad, mahal Diba? Ganun nangyayari. So, isa yun, dapat i-address ng gobyerno. And then, yung mga preventive pills na available, kasama rin yun. Makakatulong doon sa herd immunity yun yung mga ganung programa. Thank you po, Senator Ping, SP and spokes. Thank you, Mayan. Next to ask a question will be Mr. Jimbo Gulye. Jimbo, are you there? Thank you, Kong Ace. Good morning, Senator Lacson. Good morning, SP Sotto. Kasi po nag-resume na po yung number coding scheme sa Metro Manila, no? So bumalik po yung traffic. And then may reports po kasi na there are some politicians or government executives na ginagamit po yung bus lanes or worse, nagwawangwang escort po ulit to get ahead. So under a LACSON-SOTTO administration po, how will you end this practice? That's my first question po. Una, yung abuso dapat iwasan kasi yung entitlement, alam mo yung feeling of entitlement, dapat yun wala Pare-pareho, mapa-government vehicle ka o kaya nagmamadali ka. Dapat pag sinabing bus lane, o kaya mga ambulance lane, yun lang. Huwag na tayo makihalo doon kasi makakagulo tayo. Ako, sasabihin ko to, nung Chief PNP ako, hindi pa man uso yung pinagbawal ni late President Pinoy yung wangwang. Ako, hindi ako nagwawangwang nung Chief PNP ako. Pagka ako'y dumadalaw sa regional conferences, regional commands, binibilin ko pa doon sa regional director ko. Ayokong magwawangwang galing sa airport papunta doon sa regional headquarters. No? So ako, I always put myself in the shoes of the other guy. Yung nawawalis, nawawangwangan, kung pare-pareho lang nagmamadali, ang solusyon dyan is maaga kang magplano, maaga kang umalis para hindi ka malilate. Yung iba kasi, dahil alam nilang nakapagwangwang, sinasagad yung oras. Ako, na-prove ko na yon kasi sensitivity yung usapan dito. Maging sensitive ka doon sa nararamdaman ng iba. Very seldom ako noon. Pag pinatawag lang ako ni President Erap at kailangan magmadali, doon lang ako nakapagwangwang, from Krame to Malacanang. Senator SP Sotto po, and yes, would you like I completely agree. Yung bus lane. Ba't nila pinapayagan? Di ba? Ako mismo nagdadrive kahit hulihin nila ako, hindi naman nila ako pwedeng hulihin dahil bawal sa Article 11 ng Constitution kung traffic violation lang. Pero hindi ako nagbabiolate Never akong dumaan sa bus lane. Dahil nga alam kong bawal So itong mga driver ng mga sikat, ng mga politiko or mga cabinet officials na dumadaan doon, hulihin niyo. Dapat yung PNP o yung mga Traffic Management Bureau, hulihin nyo. Hindi porque bigyan ko kayo ng maganda example. Alam nyo sa Green Hills, doon sa paliko papuntang Unimart, paglampas mo ng Unimart, di ba, pakanan papuntang Club Pilipino. Kailangan para kumanan ka doon, sa service road ka dadaan. Pag hindi ka sa service road doon ka dumaan sa Ortigas. Pag kumanan ka bigla doon, violation yun. O minsan, papunta akong Club Pilipino, walang parking, nagsama ako ng driver. Driver ng misis ko. Ngayon, paliko kami doon. Sabi ko, pwede ka pumasok sa service road. Sabi ko, bawal doon okay lang ho doon. Okay, hindi okay yun. Lumiko siya. Doon, hinuli kami. Ito yung pulis. Hinuli kami. Alam mo ginawa ko? Anong nakita ko ng pulis? Sabi sa akin ng pulis, ay, sorry. Anong sorry? Huliin mo, kunin mo itong lisensya nitong gagon to. Sinabi ko Sinabi kong bawal Sabi ko, bakit mo huliin? Sabi ko, hindi naman ako nagdadrive Siya. Sabi ko, huliin mo. Sabi ko, kinuha yung lisensya.
Ganun dapat eh. Huwag kayong matakot. Itong mga polis natin, saka mga traffic management, huwag kayong matakot. Nasa lugar kayo eh. Nasa bus lane pala eh. Ba't di nyo ulihin? Kahit na nakawangwang pa yun. Bawal eh. Ngayon, yung mga nag-escort naman, doon sa mga bawal, wag naman. Yan lang. Ganun ako, ganun ang thinking ko. Thank you. Yun ba, magdagdag ako ng kwento, no? Minsan, nag-drive ako, napasarap ako mag-drive. Medyo na ano ko yung speed limit sa ano to, sa Skyway. Pagdating sa dulo, nahagip ako noong camera, yung speed trap, speed camera. So hinuli ako, pinara ako. Alam mo, sabi sa akin, pangalawa na ho kayo nahuli namin dito. Ang una ho si Senate President Sotto. Sabi ko, walang magagawa. Talagang napa-overspeeding ako. Di, sige, tikitan mo na lang din ako. Katulad ng ginawa mo kay Senate President. Yun. Dapat ganun ang attitude. Hindi yung mali ka na, nagmamagaling ka pa, magpapakilala ka pa, tapos sabihin mo, hindi mo ako pwedeng hulihin. Dapat pare-parehas lang kasi alam mo, yung disiplina napaka-importante sa tao sa Pilipinas. Over time, nawala na tayo ng disiplina eh. Kasi nga yung feeling of entitlement, whether you're a public official or not, dapat sumunod tayo. Salamat. Maraming salamat po. For my second question po, it's related. Dahil nga po nagbalik yung traffic, nagbalik na naman po yung ilang mga kotong cops natin. Ano? So ang question ko po is, why does this practice persist with the police? Tapos, Senator Lacson po, given your experience as former PNP chief, how are you going to put a stop to it as president? Kaya. Kasi kinaya noong chief PNP ako eh. Nawala talaga yung kotong sa kalsada. At ngayon, hindi lang kotong sa kalsada yung mawawala. Pag kami dalawang ni Senate President John nabigyan ng pagkakataon, yung kotong sa buong gobyerno mawawala. Ang kilang naman dyan, dapat isa lang ang standard mo. Hindi pwedeng merong exempted. At saka pinaka-importante, leadership by example. Hindi po pwedeng ikaw exempted ka dahil ikaw ang pinuno. Ikaw dapat ang nangunguna sa pagbibigay ng magandang ehemplo. Kaya yun lang. Yun ang dalawang sa experience ko very important. Isa, leadership by example. Pangalawa, isa lang ang standard. Hindi po pwedeng dalawa, hindi pwedeng tatlo. Salamat po. SP, sir, may gusto po kayong idagdag? Yes, kitang-kita naman track record nung naging PNP chief si Senator Lacson. Hindi kami nagsasabi yung mga tao na mga apektado nung araw, mga negosyante, na talagang nawala ang kotong. At ultimo yung mga kotong mismo, nangatakot in fact, mayroon pang example na nangyari yung yung ayaw na tumanggap, merong nagbibigay doon sa pulis. Ayaw na tumanggap, natatakot kasi nag-field si Senator Lacson, hindi mo nakwento yung partner. Nag-field si Senator Lacson ng mga pulis na driver para testingin yung mga pulis, lalo na sa Metro Manila. So talagang yun ang pinakamatinding maaalis natin pag naniniwala ako pag naging Pangulo si Senator Lacson. Aside from the fact na meron kaming tinatawag na silver bullet para ma-address yung issue ng traffic Pero that is incorporated in what we've already told you before. BRAVE, yung programa ni Senator Lacson, which is Budget Reform Advocacy for Village Empowerment. Kung mayaman sa mga probinsya, maraming trabaho doon, doon, hindi magtatambakan sa Metro Manila. Kasi ang akala nila lahat ng trabaho nandito sa Metro Manila. Yun yung sagot ng BRAVE. Thank you. Maraming salamat po. Thank you, Jimbo. Before we acknowledge the next, we'll ask a question. Gusto po nating i-acknowledge muna ang dalawa po nating tumatakbong senador sa ilalim po ng Partido Reforma. Quick word po, first from Congressman and soon-to-be Senator Monsur Del Rosario, and then after him will be our retired PNP Chief, Guillermo Elazar. Kong Monsur? Yes, good morning. I'm sorry I'm a bit late. We came from another meeting with, of course, our President, Ping Lacson, and our Vice President, Tito Sotto. Nauna lang sila umalis ng meeting. So humabol lang po kami ni Senator Aspirant. Kasama ko si General Eliazar na batch din po ako ng PMA Batch 87 sa kanila po. Siyempre, Juan, hindi yung nag-aral talaga sa PMA, pero yung honorary member ng batch nila. So,
Good morning po sa inyong lahat. Kakapasok ko lang at pakinggan ko na lang po muna ang mga sagot ng aming mga leaders na I believe in so much. Thank you, Kong Mansur. General Elazar, sir. Yes, ang magandang umaga sa iyo at pati na rin kay Senator Ping Lacson, Senate President Tito Sotto, kay Mansur at iba po nating mga guest ngayon kay Dr. Mingita. Opo, pasensya na po na-late din po ako. I came from Mindanao for a week with our Secretary General. Binisita po yung iba't ibang lugar doon at nag-attend din ng meeting kanina. So pagpasok ko po dito, napakinggan ko ang ating Senator Ping Lacson, ang ating pong idol na dati ring kasamahan ko rin. At I can vouch na tama po yun nung time niya. I was then a Chief of Police of San Pedro, Laguna, a Police Major. At nakita natin yung impact nung pagdating pa lang niya. Kaya nga po dun sa akin maikling panunungkulan na naging Chief PNP just for 6 months. And earlier, marami po tayo na ginaya doon sa kanyang mga policies. At tama po yun. Para sa akin, the certainty na hindi lang police o sino man na pag siya ay nag-violate ng batas ay mahuhuli siya at siya ay mananagot, napakalaking bagay po yun. Kaya nga iba na mismong ang nasa taas na nagpapatupad nito. At yun ang ating inaasahan kung sakali man po na mabigyan ng pagkakataon ng Partido Reforma ang ating pong Senator Ping Lacson na manguna with Tito Sotto. At sa akin po naman, sa ganang akin, nakita ko po yung mga pwede pang ma-improve. Like for example, dun sa ating disiplina ng ating kapulisan na dapat na lalo natin siyang palakasin. Sa ngayon kasi, itong Internal Affairs Service ang nangunguna sa pag-iimbestiga. Pero yung kanilang investigasyon, kahit pa sabihin na talagang thorough investigation, recommendatory pa lang din sila. At ito ay depende na sa disciplinary authority, the Chief PNP as well as the regional directors or other directors, pwedeng baligtarin yung kanilang recommendation. So, i-revisit natin at titingnan para mas maging independent. At maisip ng ating mga pulis na may paglalagyan ka paggawa ka ng kalokohan. And one thing is for sure na kasabay ng pag-improve ng capability ng ating pulis, may improve natin itong ang ating trabaho ng ating pulis na magiging daan para mas maging maganda ang ating peace and order. So thank you very much for this opportunity. Actually, sir, this is my first time to join our press briefing, and I hope that regularly I can attend during this press briefing. Thank you, sir. Thank you, General Elazar, sir. So balik po tayo dun sa ating magtatanong. Zandro, go ahead. Hi, good morning. Good morning. Good morning po. Kahapon po sinabi ni Senator Bongo na bukas sila ni President Duterte na to support other candidates basta ipagpapatuloy lang daw yung build, yung pandemic response and yung malasakit center. Sirs, are you willing to be endorsed by the President? Basta itutuloy lang yung mga nasimulan daw po ng administrasyon nila. Unang-una, thank you, Sandro. No? Kaya endorse kaya hindi, talaga naman yung magagandang programa dapat ituloy. Lalo yung build. Kasi alam mo, dahil sa panahon ng pandemya, yung gobyerno dapat yung magpapatuloy ng paggulong o kaya pag-andar ng engine ng economy. Kasi nawalan ng trabaho maraming tao, so yung spending capacity nabawasan. So dapat dito papasok talaga ang gobyerno by way of infrastructure, yung build program. Napakagandang programa niyan kasi yan yung investment na merong balik, merong ROI. So at saka yung pagtugon sa pandemya, dapat improve kasi nakita namin ni Senate President, may mga areas na dapat lagyan ng improvement, yung pagiging proactive, pagiging science-based, at hindi yung hula-hula, at saka yung mga protocols dapat talaga ipatupad. Lalo na yung sinabi kanina ni Senate President, bakit may bayad yung testing? Dapat ilibre natin yung testing para talagang yung mga kababayan natin magkusang loob na magpa-test. Kasi una-una, pag may bayad, maski may nararamdaman, wala na, hindi na talaga, ba't ako papatay? Baka magbabayad na ako, tapos ma-hospital pa ako. Napakaraming pwedeng improve actually. But whether will be endorsed or not, yung magagandang programa dapat ituloy. Pero yung mga may kahinaan dapat improve. Salamat. May I echo the statement? Yes, the good programs dapat talaga ituloy. At yung mga programa na yon, enhance, improve, not change. Ganun ang attitude namin. Tama po yun.
whether we are endorsed or not. Ganun lang yung thinking namin. And yung pangalawang question ko na lang po, ano po yung reaction nila that Google is not accepting campaign materials for the 2022 elections? Very good. Para talagang, alam mo, yung trolls nag-abound, di ba? Alam naman natin yan eh. Mabuti yung Australia, di ba? Pwede nilang pinahan yung news media outfit na kung saan naninira sa iba tapos hindi i-reveal yung source. Of course, this runs contrary to the SOTTO law na pinasa nung lolo ni Senate President at pinasa niya rin, in-enhance niya. Pero it's about time na magkaroon ng responsibilidad talaga yung lalo yung mga trolls kasi ito yung naninira parang wala nang habas na dahil magpapakalat ng fake news. Mabuti na rin na yung mga social media platforms nagiging responsible na enough para ma-regulate yung paggamit ng social media, hindi lamang sa pag-enhance ng, pag-enhance ng i-present mo yung sarili mo, okay lang siguro, pero para manila ng ibang tao, yung conditioning ng utak ng mga kababayan natin, minsan madaling ma-sway pag lalo't sa mga fake news na umiiral sa ating social media platforms. I think the Australian proposal is reveal the source if it comes from social media. Ganon eh. So hindi pa rin talaga yung mainstream media yung source mo. Pero kung ang source mo ay galing lang ng Facebook or ng Twitter, and then yun nga, hinihingi na i-reveal mo yung source mo, you will be forced. Facebook is the one that will be forced. Ganun ata ang sa Australia, Facebook is forced to reveal kung sino yung pinanggalingan. Parang ganun yung intindi ko, but we have not seen the bill or the law that they have already passed. Sandro? Thank you po. That's all for me for now. Thank you. Thank you, Sandro. Next to ask her question is Ms. Tina Panganiban-Perez, GMA News. Tina, go ahead. Good morning po to all, to SP and to Senator Lacson. Babalik lang po ako dun sa no vax, no work policy kasi pwede na rin po itong maging basis ng pagtanggi ng employers sa mga aplikante nila. Ngayon pong marami ang nawalan ng trabaho. Should there be exceptions? Because the basis for not having the vaccine may be religious considerations o kaya matindi pong health concerns like severe allergies to ingredients in the vaccines. Should there be exceptions o talagang dapat mandatory na po sa lahat na magpabakuna tayo? Merong middle ground Meron ko alam na malaking corporation dito sa Pilipinas. Ang ginawa nila, kung ayaw mong magpabakuna, work from home ka, pero hindi mo makukuha yung buong sweldo mo. Parang kalahati o kaya yung allowances na nakalaan para sa nagtatrabaho yung physical, medyo bawas yung sweldo. So maraming modifications na pwedeng i-apply dito. But the bottom line is we must encourage vaccination, yung full vaccination. Kasi science na nagsasabi na ang pinakamalaking remedyo o preventive measure para sa or against COVID, yung vaccination. Proven na ng science yan So may basihan. So tulad ng sinabi ko kanina, ibalansin na lang natin yung incentive at saka yung disincentive sa ating mga kababayan. One of these days, Tina, madidesisyonan yan. Siguro, because somebody is going to bring it up to the Supreme Court. I heard. Pero as far as the Senate is concerned, nauna na kami. Dito sa Senado, pag work from home ka, wala kang transportation allowance. Yun yung alam ng mga empleyado. Inalis namin yun. Ano mo yung transportation allowance, work from home ka nga So, nauna na kami. Tama yung sinabi ni Senator Lacson tungkol yan. Yun yung middle ground. Well, we're practicing it already in the Senate. Whether you're vaccinated or not, pag hindi ka pumapasok or nagbo-work from home ka,
Wala kang transportation allowance. Mas maganda pa nga, SP, partner, mas maganda pa nga yung transportation allowance na hindi nakuha ng work from home, ibigay natin doon sa pumapasok. Maganda yan. Baka magsipasok lahat yan. Opo. May dagdag lang po akong tanong kasi Go ahead, both Ms. of you say both of you are saying that we should encourage vaccination. Under your administration, will there still be free vaccines and free boosters? Yeah, free vaccines, free boosters, and free testing. No? Kailangan yon. Kasi yun ang premise ng pagpapabakuna na kailangan talaga pati yung testing. Kasi dapat enhance natin. Alam mo yung Universal Healthcare Act, naipasa namin to 2018 eh. Ang problema, hindi pinopondohan ng national government. Hindi pa tayo, naka-stack pa tayo hanggang ngayon sa low cost yung category. Eh pagka nasa full implementation na tayo, yung high cost, covered na lahat yung barangays. So, kailangan talaga pondohan natin para full implementation na yung Universal Healthcare Act. Nagpasa tayo ng batas, gamitin natin yung batas para sa kalusugan, kapakanan ng kalusugan ng mga kababayan natin. So, we'll go even beyond free vaccines. Kami ni Senate President, ang pagtutuunan namin, pati yung testing dapat libre. And just to be clear, pag sinabi namin free testing, gobyerno nagbabayad doon sa mga nagpapatest. Hindi, kasi kakabahan yung mga private ngayon. Sabihin, naku, hindi magbabayad sa amin. Hindi, gobyerno magbabayad ng testing nila. Kaya sa taong bayan, free testing. Medyo i-modify ko ng konti yun, dahil meron tinatawag na CSR, di ba? Corporate Social Responsibility, yung malalaking corporation. Siguro kung mag-volunteer naman sila, na yung mga empleyado nila, para rin sa protection nila, yung mga kapwa employees nila, sige, mag-volunteer na kami na sasagot ng pre-testing. Tulad ngayon, di ba nag-volunteer sila na mag-procure ng sariling vaccines? Ang problema, parang pinapahirapan pa ng national government. Nag-volunteer na nga yung maraming corporation, sila na mag-procure. Sa halip na encourage, encourage pa. Parang sinasabi, hindi muna, dadaan muna kayo rito. Kailangan dadaan kayo sa amin. Tapos ang dami mga protocols na dapat sundin. So, public-private partnership. After all, yung share ng private sector at saka local government units, malaking tulong ito eh. Kung ginawa ito doon sa pag-procure ng vaccines, pinayagan natin, nilargahan natin with consistent yung safeguards. Palagi ko, mas marami pa tayo na nabakunahan sa ngayon. Na-delay eh. Pati yung delay sa approval ng FDA, hindi ko maintindihan. No, meron ng EUA sa ibang bansa, bakit ang tagal pa rito? Ano bang hinihintay? Pati yung molnupiravir, na aprobado na ng UK, may EUA na yung iba, wala pa rin. Hanggang ngayon, compassionate yung binibigay. So 30 hospitals lang yung pwedeng mag-procure dahil doon sa compassionate use. Dapat merong sense of urgency yung government agencies in times of emergency, na dapat kailangan yung urgency. Thank you po. Thank you, Ms. Tina. And next to ask his question is Mr. Rambo Talabong from Rappler. Rambo, go ahead. Thank you, Sir Ace. Hello, Senators. Senators, I wanted to ask you about your policy right now about not commenting against other candidates, especially kung same position as you are. I just wanted to ask you, what's the decision behind that? Because aren't your competitors also public figures that you have to criticize to also show your own values, your own policies? And what would you say to people who would say that, hindi ba to playing safe lang? No, never. We're not in the business of playing safe. Ang gusto lang namin, itaas yung antas ng kampanya. Kasi kung mauwi tayo sa gutter politics, ang pag-uusapan natin lagi yung paninira sa kapwa mga competitors. Ang sinasabi ko nga, hindi naman sila yung kalaban natin dito eh. Ang kalaban natin dito, kahirapan, katiwalian. So we stick to issues. We have never played safe in all our public service careers. We always take the risk, no matter who gets hurt. And you know me, Raymond, pagdating sa hanggang ngayon, kumakandidato na ako, pero I still continue what I have started.
pag-scrutinize ng budget at kung nakita ko talaga may abuso sa insertions and all, no, ganun pa rin. Hindi dahil sa namumulito tayo ngayon, teka muna, we go soft on our counterparts, yung ating mga congressmen, ano, iba doon mga kaibigan din namin ni Senate President. Pero alam mo, we have always been consistent. At saka sa dami ng problema natin, ba't tayo mag-engage sa mudslinging? Ang tingnan natin yung problema ng bayan. So I hope you get our point, Rambo. Also, when you point a finger, 3 fingers are pointing at you. Talagang hindi namin ugali yun unless it involves work, it involves an issue that needs our criticism or our comment. Pero kung just ibang kandidato, merong ginawang hindi mo gusto o hindi tama sa naaayon sa style mo, bakit makikipintas ka kagad? Pangit eh. Ewan ko, bahala sila kung gusto nilang gawin yun. Pero kami, hindi namin talaga ginagawa yun eh. Kahit na noon pa eh. Even, as a matter of fact, when I ran in the senatorial elections, always, what I do is I try to uplift all my fellow candidates. Eh. Yung mga kasama kong mga senador, pinupuri ko, pinasabi ko kung ano mabuti sa kanila. Kahit dun sa mga kabila, pag tinanong ako, talagang hindi namin ugali yung ganun. Pangit. Napapangitan ako eh. We are not judgmental. Okay. My next question po, this might be a hard ball for both of you. Our previous Meet the Press, you both of you senators shared that the reason that you pulled out your support from the death penalty is because you're afraid of false accusations as basis for death. Natatakot kayo na inosente yung baka ipapatay, mapapunta sa death row. But a criticism that is being hurled against you is you both support the anti-terror law. And the anti-terror law is being flagged as something that would enable people to get convicted based on false accusations, based on suspicions. How would you reconcile this change of position on the death penalty bill and your support and even the sponsorship of the anti-terror law? There's no inconsistency. Ano? Anti-terror law, alam mo ba kung pangilan tayo sa Global Terrorism Index? Nasa top 10 tayo eh. And yun nangyari sa Marawi, lesson learned, very painful lesson. Ilan ang namatay doon? So wala namang problema doon sa anti-terror law. No? Na ano lang ito, natabunan ng katakot-takot na propaganda galing doon sa mga nag-o-oppose. But you know, it's a very good law. Ito lang yung batas na yung safeguards napakatindi. Imagine, find me a law, no? Since time immemorial na naipasa, na yung reportorial requirement carries with it a penalty of 10 to 12 years imprisonment on the part of the law enforcement or the arresting officer or officers. Ano? Ito lang yung batas na within 24 hours na huli ka sa violation ng Anti-Terrorism Act, kailangan i-report mo sa Commission on Human Rights, do sa nearest judge kung saan nangyari yung arrest, at saka sa Anti-Terrorism Council. Kung hindi i-report within 24 hours, pwede siyang makulong ng 10 to 12 years at saka perpetual disqualification. So yan, at sumunod tayo sa UN standards paano mag-combat ng terrorism. Hindi lang ito gawa-gawa sa Pilipinas. Alam niyo ba, kinonsulta namin dito, kinonsulta ko at saka yung aking mga staff, Australia, United States, United Nations, European Union, ang dami namin pinaghanguan ito. Pinakamalambot pa nga yung ating Anti-Terrorism Act. Now, implementation is another thing. And it is not confined or limited to the Anti-Terrorism Act. No? Pagka masamang implementation, any law passed by Congress, masama yung kahinatnan. So wag mong tukuyin o kaya wag mong i-zero in o single out yung Anti-Terrorism Act. Ano? Every law that we pass, nasa implementation at pwede naman parusahan yung nagkakamali o nag-aabuso sa pag-implement. That's a standard that we should follow. So let's not zero in on the Anti-Terrorism Act. Ano? Dahil kaya lang naman natin ni-repeal yung Human Security Act. Nag-iisa-isang conviction dahil yung mga law enforcement officers ay mag-file ng violation ng Human Security Act. Naging dead letter law. E napag-iiwanan tayo pagdating sa paglaban sa terorismo. So, at ito, hindi naman ako mag-isa to, Rambo.
collegial ito eh. Alam mo bang 60 to 70% ng amendments nanggaling kay Senator Drilon? Nanggaling do sa yung sa mga minority group. Sila yung nag-introduce ng maraming amendments dito. So it's not, it's not just me that crafted this law as passed. It is a collegial decision of all the members of at least the overwhelming majority of the Senate of the Republic of the Philippines. So hindi ko alam kung ano yung sinasabi mong dapat i-reconcile. Malayo yung death penalty do sa Anti-Terrorism Act. Dagdagan ko, implementation eh. Magkakatalo yan sa implementation. Kaya nga sinasabi namin, kami naman, outside of the 42 years of legislation namin, marami kaming gustong dapat ganito in-implement, dapat ganito in-execute. Kaya sinasabi namin kami na. Ngayon, pagdating doon sa issue ng anti-terror law, anti-terrorism law, napakadaming safeguards. Basahin niyo lahat. Lahat ng nabasa ko na mga kumukontra, ng mga petition sa Supreme Court, although baka sub judice at this point, wala doon sa bill eh. Yung nirereklamo nila, yung mga angal nila sa anti-terror, wala doon. Mali ang intindi ng iba eh. Isa yun. Pangalawa, walang connection sa walang death penalty yung anti-terror law. Walang death penalty. Kasi ang mainit ako dati doon sa issue ng anti-death penalty or that death penalty itself is for high-level drug trafficking. Sapagkat mula noong 1992, ewan ko kung pinanganak ka na, 1992 hanggang napakahabang panahon, wala kaming dinibate kundi yan. Narinig ko lahat yung pros and cons niyan. Lahat ng naririnig kong nagdidebate tungkol sa death penalty, narinig ko na dati. Yung mga pros, narinig ko na yan. Yung anti, narinig ko na rin yan. Nabalansi ko ng mabuti yan eh. Kaya nga kami nagpasa ng Senate bill na ngayon ay tapos na sa amin, hinihintay na lang sa House of Representatives, establishing a national penitentiary for high-level drug traffickers. Kasi sila lang talaga yung sila yung exempted do sa issue ng anti-poor. Totoo yung death penalty, anti-poor eh. Matagal na nila sinasabi yan. Talagang anti-poor. Bakit? Pag mayayaman, nakakakuha ng magagaling na abogado eh. Makakalusot eh. Pero pag mahirap, hindi. Yari yan dyan. Totoo. But, high-level drug trafficker, saan ka nakakita ng drug lord na mahirap? Wala. Lahat ng drug lord mayaman. Kaya sila, makakalusot dyan. Ngayon, nakahanap nga ako ng solusyon. Kaya hindi na kailangan yung death penalty. Total, walang kapag-apag-asang pumasa. Nakahanap ako ng solusyon. Ang solusyon, ihiwalay natin sila. Alisin natin sila. Itong mga may karapatan na patawan ng death penalty, high-level drug trafficker at saka mga heinous criminals, ihiwalay na natin sila hindi sa society kundi sa national penitentiary itself para hindi sila kasama ng mga nung gusto nating persons deprived of liberty na may pag-asang ma-rehabilitate after na masilbi yung mga sentensya nila. So, wala kang connection yun. Hindi ko alam, baka yung nakaisip nun gusto lang ipilit na may connection. Pero wala, hindi ko nakikita Wala naman death penalty yung anti-terror law Saka it's also wrong to assume or to say that mere accusation pwede nang arestuhin. Walang ganun eh. We still follow the rule ng ebidensya at saka yung Rule 113. Nandun yun, hindi naman namin in-amend yun and we cannot amend that because that's precisely rules of court yun eh. Hindi subject sa legislation. Ang pwede lang mag-amend nun, Supreme Court. Alam mo yung Rule 113, yung citizen's arrest or yung warrantless arrest, nandun yun, hindi naman nagalaw eh. So I don't know. Bakit sino nagsasabi na based on mere accusation, pwede nang arestuhin? There's no such thing under basahin natin mabuti yung laman ng Anti-Terrorism Act. Huwag tayong mag-focus doon sa mga maling, sabihin na nating fake news na lumalabas. Exaggerated eh. So, yun, na-politicize masyado, to say the least. So, I think it's unfair to zero in on the Anti-Terrorism Act. All laws sumusunod sa patakaran ng batas, governed by the rules on evidence, rules of evidence.
Ito yung isang black propaganda na by mere suspicion, hulihin. Wala, there's no such thing. We follow the rules of court. No? Pagdating sa warrantless arrest. No? Andun pa rin yun. About to commit, Thank you po. after committing, just committed. Andun yun. Hindi naman namin ginalaw yun eh. Talagang na-black propaganda lang, na-poison yung utak ng mga kababayan natin. At yung ibang, I'm sorry to say, yung ibang media naman napadala na. Nadala na at ewan ko kung misinform sila or nakisakay na sila sa issue. I'm sorry to say that. Thank you po. Okay, thank you, Rambo. Next to ask her question is Miss Eunice Rian. Hello, good morning. Hello, good morning po, sir. My question would be just one lang, pero kay ano po sana, Senator Lacson, SP, and to General Eleazar. Recently, sirs, namatay si Jonel Nuesca, yung bumaril po sa Mag-iina. If ever elected po, how will you refine itong mga policemen ito? Kasi nangyari po ito sa kabila ng malaking sahod na ng mga policemen. So how do you refine them po if ever manalo po kayo? Thank you. Pwede ba nating i-refer muna kay General Gilor bago kami mag-comment ni Senate President? Gilor, take it away. Nangitim ka na. Sir, you're still on mute, sir. Sir, Yes, sir. Thank you, Ashley. Go ahead, sir. Sir, actually nga, sir, yung nangyari kay Nuesca, nagkaroon, sir, ng unang-una, iniisip natin, ito ba from very start is naging pulis ba yan? Dapat ba siya naging pulis? Kaya nga sir, nire-review natin even though mahabang proseso ito, yung ating recruitment process na simula pa lamang, dapat walang palakasan, walang padrino system. But eventually, pag nasa loob na tayo ng serbisyo, and then itutuloy pa rin natin yung mga sistema on how to check the, not only the physical but also mental and emotional situation of our police personnel. And eventually, doon nga sir, yung ating disciplinary measure. Minsan kasi, ang mga pulis natin gumagawa ng kalokohan pero alam nila na pwedeng malusutan. Pero kung palalakasin natin yung internal discipline, like yung function ng IAS as well as yung ismong implementasyon, tingin ko sir, mababawasan yung problema ng nangyari na kagaya kay Nuesca. Kung yun sir, pagkakaintindi ko doon sa tanong, hindi ko masyado nasundan sir kanina. Eunice, would you like to follow up on yes, your question? Yes, kay ano lang po, kay Senator Ping and kay SP kasi of course this is a matter of discipline po for the policemen. So yeah. If you recall, nagkaroon kami ng pagdinig diyan, di ba? Nung mangyari sa Tarlac, yung napatay yung mag-ina, si Nuesca. I believe no na nagkaroon kami ng Senate inquiry in that regard. So tama 'yon, yung disiplina talaga napaka-importante. At saka yung screening. Alam mo minsan may nakakalusot na nakakapasok sa na maging pulis, yung pala hindi naman pala dumaan sa tamang proseso. Hindi natin alam kung pumasa sa NP screening. Alam mo, remember at the time na bagong-bago pa lang yung PNP noong 1991, napakaraming hoodlum na nakapasok na pulis dahil naglagay. Alam mo, ito yung kinorek ni General Eleazar kasi tatandaan ko, ito yung unang pronouncement niya eh. Higpitan niya yung screening kasi nga once napapasukan ka ng bulok na halimbawa yung kamati sa basket, pati yung ibang kasama niyang pulis nahahawa eh. So napaka-importante yung ginawa nga ni General Gilor na talagang hinigpitan niya yung screening nung panahon niya bilang Chief PNP. thank you po, Senator. And to SP, sir, yung drug test para sa mga PNP, mas pag-18 po ba natin? Oo, yun. Hindi naman dineclare ang constitutional yun eh. Ang dineclare ang constitutional ng Supreme Court doon sa batas na aming inakda ko, 9165, ay yun lang pagpa-file ng candidacy at saka yung pag-enroll sa eskwela. Yun lang ang binaril eh. No? Pero yung sa walang diferensya kung let's say magkaroon ng random or regular drug testing ang mga officials or officers
or members of the Philippine National Police. Pagkatapos merong isang kami nakapile na bill na ito matagal nang ni-request nito ng mga kapwa ng mga pulis nila Ano? Batas na hindi ba? Yung paglilipat ng Philippine National Police na Academy inalis sa Public Safety College at PNP na ang nagpapatupad. Ilang taon na yan? Ilan pa lang Baka na 1 o 2 taon pa lang yan. Kapapasa pa lang nitong batas na to. Pero malaki effect niyan. Lalo na kung ang mag-i-implement niyan ay katulad ni Senator Lacson at si General Eliazar pag nasa Senado na. Malaking bagay yon. Pero drug testing, dapat regular. At hindi drug testing na yung tabi-tabi hindi pwede yung drug testing na nagpa-drug testing sa clinic o kung saan-saan ang gagamiting testing kit pang shabu o testing kit pang marijuana, hindi ganoon. Kailangan yung 5-step multi-drug numeric assay. Yun ang kailangan na drug testing sa lahat, lalo na sa kapulisan. Para talagang walang ligtas kahit anong klaseng droga. Heroin, cocaine, designer drugs. Lahat ng illegal drugs sa pool dun sa multi-drug test kit na yon. Dapat yun ang ginagamit pagka in-implement namin yan. Okay, bawal po yung testing. At saka hindi pwedeng sabit-sabit lang ng ihi. Kaming ang dalawa ni SP, binantayan hanggang kubeta Okay, bawal po yun sa tabi-tabi. Thank you po, sirs, and to Sir Eliazar. Thank you po. Thank you, Eunice. Meron po tayong question coming from George Cahiles. Go ahead. Hey, sirs. Good morning po sa inyong lahat. Well, kanina, we were talking about free testing and also ito pong universal healthcare law. So, I'm wondering, sir, kasi ngayon at the current state, nagkakaproblema po tayo sa pagbabayad ng PhilHealth sa mga ospital, sa testing at saka sa iba pang mga serbisyong na ibigay po ng hospitals. So, under your administration, in case po manalo kayo, how will you improve or change this situation po? Salamat. Well, una-una, we'll clamp down on corruption. Ang daming corruption dyan sa PhilHealth Alam nyo naman yan kasi nagkaroon tayo ng ilang investigation na ginawa, committee of the whole pa nga Nag-preside si Senate President at na-discover naman natin talaga, di ba? Yung halimbawa, yung sa yung programa nila. Kung sino-sino yung pinagkakagastusan sa halip na COVID-related, IRM, no? Sa halip na COVID-related, pinasukan ng kung ano ng mga kalokohan na nililibre. So, I think yung corruption sa PhilHealth naging systemic. Mabuti ngayon, I don't know kung hindi ko narinig yung mga reforms na inintroduce ni Dante Geran, Attorney Geran. I hope he will succeed. Pero yung mga nakaraang administration sa PhilHealth, talagang maraming pera Meron tayong nilalagak diyan na galing sa national budget, yung subsidy ng gobyerno. Meron pang contribution from members. Bakit kinukulang? Bakit nagkakautang-utang sa mga hospitals? May favoritism. Kung sino yung malapit, yun ang halos wala pang napakabilis. 1 linggo lang nakakasingil na. So, I think yung corruption dapat mahinto dyan sa lalo't health ang concern. Sabi nga ni Senate President, pagka ikaw may sakit na yung biniktima mo, masahol ka pa sa may sakit Malala yung sakit mo actually. Kaya yun ang nakita namin ugat kung bakit hindi na-address properly yung kalusugan ang role model nga namin diyan yung Davao del Norte. Sa Davao del Norte dahil sa magandang palakad ng local government unit, zero billing basta government hospital. Hindi ba kayang i-replicate yan nationwide? Kaya. Kasi marami naman ng pera. Ang problema, pag napupunta yung pera sa corruption, sira na lahat ng kamada. Merong isang bill ako na anong number nito? 1829. Senate Bill 1829 na pinapalitan namin yung chairman ng PhilHealth na gawing Secretary of Finance.
ang dapat na chairman. Kasi yung PhilHealth, sa kasalukuyan, chairman, DOH, Secretary of Health. Yung PhilHealth is actually a business, is an insurance business organization eh. Hindi naman siya health organization eh. Pangalan lang PhilHealth. So hindi dapat doktor ang nagpapatakbo noon. Kaya nga yung proposal namin, Secretary of Finance dapat. Yun yung nakapending ngayon. And nag-hearing na yung Committee on Health headed by Senator Go. Hindi pa nire-report out. Pero yun ang proposal namin. Sir, since you're talking about yung clampdown sa corruption, and since nag-offer po itong may bill po itong CSP tungkol nga doon sa pagpapalit ng chairman. So do you think, sir, it is necessary para magkaroon ng malaking revamp or kung ano man is abolish at magtayo ng panibagong ganitong system na magbibigay po sa atin na insurance in terms of health? Thank you. I think it's worth studying kasi dapat mayroong option. Tulad kami sa Senate private insurance. Napakainam. Lahat ng staff ko pagka nagkasakit, wala, zero billing eh. Yung isang staff ko medyo antagal sa ospital kasi na COVID, nagka-pneumonia. Walang binayaran. Kasi ang insurance na kinontract ni Senate President, talagang very efficient. So, pag umasa ka sa PhilHealth, di ba, case rate, tapos napakatagal, dapat pag-aralan natin kung pwede mayroong option yung mga private companies, private corporations, at even yung mga government offices na kung saan mas maganda yung benefits na madiderive. Yung nga lang may kamahalan yung premium. Pero aside from talagang yung corruption talaga, ito talagang nasa thesis namin dalawa itong Senate President eh. Tanggalin mo corruption, ang daming mawawalang problema ng gobyernong ito. Kaya ang aming battle cry, di ba? Dapat ayusin yung gobyerno para maayos yung buhay ng bawat Pilipino. Kasi kung hindi, everything starts with government. The number one problem of this country is government. Ang solution, government din eh. Ang tawag doon, good government, good governance. Kasi wala, napabayaan talaga. Naging systemic, na institutionalize yung corruption. So, diyan kami galit, dalawa ni Senate President. At sabi ko nga, itaga nyo sa bato. Talaga yung pag-uukulan namin ng pansin. Marami ngayon nagkiklaim lahat anti-corruption eh. Pero tingnan natin yung track record. Sino ba talaga yung lumaban mulat sa pool sa corruption? Yun na lang tingnan natin. Napakadaming pera ng gobyerno para sa tao. Kung hindi mapupunta sa bulsa ng mga nagpapatakbo. At yung mga kaibigan ng mga nagpapatakbo. George, you have a follow-up? I'm good, sirs. Thank you so much. Okay, thank you very much, George Cahiles. Yun na po ang ating last question. So closing messages po. First from Sen Monsur and then Senator Lazar. Simple lang po ang mensahe ko. Next year, election. Mag-isip-isip po tayo mabuti kung sino ihalal natin mga leader ng bansa natin. Dahil marami po tayong problemang hinaharap. Sa ngayon pa lang, mabibigat ang mga problemang hinaharap natin. So pag nagkamali po tayo ng leaders na pipiliin natin, lalo tayong malulong sa kahirapan ng buhay natin dito sa bansa natin. Ako po ay naniniwala sa aking aspiring President, Panfilo Ping Lacson, at sa akin aspiring Vice President, Vicente Tito Sotto. At sa kasama ko rin na senatorial candidate, si General Guillermo Ilyasar. Kami po, narinig naman po ang amin mga salita ng mga amin leader na mga two aspiring heads ng bansa natin. You can see when they speak, they're very qualified, they're very competent, and they're very capable to lead the country and lead us out of our misery right now. So, if I have one thing to say, not because I am standing with them, I'm standing with them because I have the same ideology as them. But I do really believe in them.
And I have much to learn if I do become a senator in the House of the Senate from them. Please, think wisely. Isip kayong mabuti kung sinong pipiliin yung leader sa susunod na taon. Ako, I stand by my President, Panfilo Ping Lacson, and my Vice President, Vicente Tito Sotto, and of course, my PMA 87. Kahit honorary member lang ako ng PMA, Batch 87, hindi lang class. General Guillermo Eliazar. Maraming salamat po for having us in your discussion. Thank you, Kong Monsur. General Eliazar, sir. Yes, thank you, Asli. And thank you also, Monsur. Sa akin din po ay simple-simple din lang yung aking panuntunan. Ang tama ay tama, ang mali ay mali. Kaya nga po pinaglalaban natin at pininindigan ang tama. Sa akin po, sa maikling panungkulan bilang Chief of the Philippine National Police, talagang kung nagkamali, dapat po ay hindi paninindigan yan. Itama para po hindi yan lumaki, makahawa at maging problema pa. So, yun po ang ating naging panuntunan. At ako naniniwala na sa plataforma na i-represent ng Partido Reforma, ito lang po, lahat naman po ng mga batas, mga regulations, policies na andyan na. Pero ang bottom line dyan, parang PNP lang yan eh. Lahat po ng programa and policies na andyan. And every now and then, nire-revise to adjust and adapt to the prevailing situation. Talagang mas importante is the effective supervision at implementasyon nito. At ako naniniwala na sa pangunguna ng ating standard bearer, Senator Ping Lacson at with tandem ni Senator Tito Sotto, yun nga po, yung pangailangan ng ating makabayan ay makakarating sa kung saan talaga ito dapat papuntahin. So, tama-tama po, mag-e-eleksyon na at ito ang bagong pag-asa na iniintay nating lahat. So, maraming salamat po at mag-iingat po tayo palagi. Thank you, General Eliazar, and our Senate President and Vice Presidential Standard Bearer, SP Tito. Salamat po. By the way, for the information of everyone, we already passed the budget for 2022, the GAB, the General Appropriations Bill, last night on second reading and third reading. And I've already designated 12 or 13 members of the Bicameral Conference Committee. They will start the BICAM this week. So hopefully within the next 10 days, ang pangako sa akin ng chairman ng finance namin, tatapusin nila within 10 days. Hopefully, therefore by December 10 or 11, dapat ito'y pwede nang i-ratify ng Senado para umabot para sa 2022. Thank you very much. Thank you, Senate President. And last but not the least, of course, ang ating Presidential Standard Bearer, Senator Ping Lacson, sir. Thank you, Ace. The country is at war. We are at war against the pandemic, against joblessness, against business closure, bad economy, against incursions in the West Philippine Sea. Napakaraming fronts na hinaharap. And ang masasabi ko lang, we need a leader. We need a real leader, na may track record. Sabi nga namin, paulit-ulit, kami dalawa ni Senate President, pati mga kasama namin, yung mayroong kakayahan, katapatan, at katapangan, at mayroong track record. Maraming salamat. Thank you very much, Sir Ping. And sa lahat po ng ating kaibigan from the media na dumalo, maraming salamat po sa inyo. Ito na naman po ang isang edisyon ng ating Meet the Press with Ping Lacson and Tito Sotto. Maraming salamat po. Keep safe and God bless everyone. Bye-bye. Thank you po. Thank you po. Thank you po. Ingat po sila. Salamat. Let's go. I think we're done with your work today. No, we're going to sleep now.